Katanya nggak kuat. Number one, MJ.
Nga ka. Yung kasa. Kasa magpinto sa Merry rito. Christmas to bukas. Merry Christmas. The Merry Christmas to Cheche. Number 6. Pati yun na yun. Number 7. Wala po po na uso. Wala usla. Mayo ano pa? Cheche. Number 6. Cheche. Okay, naman. Ako. Paano na mapupunta sa number 7? Cheche na number 3.